Uy, 9:00 na ng gabi. Siyempre, 'pag 9:00 na ng gabi, sino ang iyong kapiling? Walang iba, kundi ang inyong basa princess. Alam mo kabisyo ngayon, masama talaga pakiramdam ko eh. Pero, hindi ako nagpapigil. Alam mo kung bakit? Kasi alam ko na kaya ko naman tong ipasok para sa'yo. Tsaka ayokong babyhin yung sakit ko. O yung sama ng pakiramdam ko. Di ba halin ang pakiramdam ko yung masama, di ba? Wag lang yung mukha ko. Tsaka yung ugali. Lalo na't ilang araw na lang magpapasko na. Ilang araw na lang? 100 araw. Pasko na, kabisyo. Hindi ba't nakakagana mabuhay o di kaya magtrabaho kapag alam nating papalapit na ang Pasko? Kaya ito po ay isang malupit na panawagan sa mga mag-Christmas party or year-end party na kung kailangan po ninyo ng host, nandito po ang inyong lingkod na kahit masama ang pakiramdam, papasok pa rin. DJ Rocketera. Charot lang with Harot. So anyway, kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi tayo magsasama ngayong araw na ito. Kapiling ang inyong basa princess, DJ Rocketera. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Patunayan mo namang mahal mo pa ako. Hindi ko na kasi nararamdaman. Nako. Paano pag ganyan na yung sinabi sa'yo ng partner mo? Para bang nagde-demand na siya na iparamdam mo naman sa akin, patunayan mo naman sa akin na mahal mo ko. Anong gagawin mo? Sasabihan mo lang ba siya ng OA mo? O sasabihan mo lang ba siya ng masyado ko lang mapanghangad? Hindi ba sapat na nagsasabi ako sa'yo na I love you? Or sabihin mo, ang arte mo? Ini-invalidate mo ba yung feelings ng partner mo? Or pinagsasawalang bahala mo lang kung ano yung sinasabi niya sa'yo? Ang tanong, mahal mo pa rin ba talaga? O hindi na? Kasi kapag oo, mahal mo pa, may pake ka. Pero kapag wala, hindi na, wala kang pake. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik, kapiling pa rin ang inyong basa princess, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. DJ Rocketera. At kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na, ang Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!